Ito magandang outlet po dito. Kahit nasa labas ng bahay at nauulan po, maganda po ito. Lukang po na po. Outdoor po talaga siya. Masasarap yung cover niya kahit may extension. Walang sinabi po yung mga eagle gano'n. Yung may takip. Mas maganda po ito. Kasi ito masasara kahit man nakasaksak po. Buksan ko muna. Ito. Pakit sa may screwan po niya. Dito, bubatasin po natin. Tapos sa wall. Mas maganda sana kung nailagay sa fan. Sa fan yung plus, may plus sana. Pero itong gagawin ko, nalakay ko na lang po sa wall. Ito yung sakit na ito. Dito. Dito po. Kasi pag nakasaksak na po yung fan dito, yung fan, pwede mo na isara. Hindi gaya yung fan. Yung may takip na parang eagle. Paano kung maiwan mo tapos umulan? Wala din. Ito talaga natatakot dito. Last ko lang dito. Okay. Masits po dito sa loob. Masits po dito. Tapos sa likod po. Yeah. Pakita ko na lang kung tapos ko na po nailagay sa wall. Quality. Look. Waterproof outward. More output. So, ito. Kung yung kakasap yung software ko dito. Parang ganyan po. Kasi hindi pa siya. Alam po yung shot na plug. Plug po yung lift. Pakita ko na lang po kung saan ko po ilalagay. Pagkatapos na po. Ito na po yung pan. Ilalagay ko na po. Ito.
Lagyan ko pa rin ng silicone para sigurado. Tapos lagay ko na lang po ito para tapos na po siya. Okay. Take ko na lang muna. Ganito po yung connection po niya. Yung sa gitna wala po, ground po yan. Neutral light. Tapos lagay na po natin dito. Screw po muna. Okay na po siya. Ganun mo. Mas maganda pag nasa kanto, yung sa loob ng semento. Ilaw po siya. Okay. Takip din meron. Okay. Yan po yung mangyayari. 2.0 yung wire. Hanggang 14. Naroon yung cable. Para dito po kasi yan. That's it. Thank you for watching.